salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sa ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, lumubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKR Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio.
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya to ngunyan, alas 12:03 na nin pagkaudto. Dito sa pitugan sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na pumalalaman. Ito ay chismis na pag-uusapan ng Rito walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kanyen gatang. Mas maray na udto po sa Indogabos. Nagpumpukan ang ilang piling istambay na walang Kita po ang may ribanan alas 12 hasta alauna nin pagkahapon. Yun po na Hunyo 28, 2025. Kalaw po na Sabado. labis, walang kulang. Ini po ang pinakainot na halabang programa para po sa buhay sa barangay. At sa buhay ng kapwa ay usisero. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras Sa mga nagpapangudtungon yan, happy pangudtuhan po sa Indogabos. na pag-usapan lang. Rito walang labis, walang kulang. Yororol. Beno, mga kaibanan niya to sa technical side, James Sunoco. Iwan po irarayan sa indong lingkod, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na pumalalaman. Welcome po sa programa. Dito walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kanyen gatang. Dito ay nagpumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Dito walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Madali na po ang bulan kan Hulyo. Ayan. Pasensyoso, malamang oras-oras pa sa dulo. Ito ay hindi chismis. Pirangal daw na lang po. Hulyo na. Walang labis, walang Lampas na po kitang kabanga kan sa tuya pong taon 2025. Buot ko po na ipagirumdum po sa Indo ang pagselebrar kan sa tuya pong National Disability Rights Week. lahat na nininig. Sana po si mga barangay Tahimik na tahimik, patay mata. sa mga barangay po nasakop po kan Rinconada area. Magkondusir po kita kan National Disability Rights Week. Dito sa pitugan sa tabi ng Ito po kayang mga panahon ang nakalaag po dyan sa indong budget para po sa PWD. Itong 0.05% para lang po sa gift giving. Yan po ang panahon na dahil pa po masyado na naaaraman o naiintindihan ang reglamento kung paano po pag-uusar kan sinambit na pong budget. ito ay nagpumpukan ang ilang piling. Ang budget pong yan dahil tatitigbakon sa sarong tarauhan lang. Ito ay hindi Anbot sabiyon po kung ano ang pinagkagastusan kan sa tuya pong barangay, halos ipaparehas ta po kayan.
ilalaagtaman po ang mga programa kan mga PWDs na iyo po ang bubugtakan or aalokitan ta po ni magkakanigong kantidad. Oras pa sa Dawa po iyan, sinasabi nato na kung nagpuan nga 10,000, sapat pero since we have a law na nakakasakop po dyan, yururule igwa pong reglamento na dapat po sunodon, nahali po kaya yan dyan sa 1%, hali po yan sa Saindong Ira o kaya an NTA, National Tax Allotment o an Internal Revenue Allotment. imposible Anbot sabihon ko ni gwapo kamo ni na 3 million na NTA dyan sa Saindong barangay, dapat po maotob an 1% na sa indo pong babangaon para sa duwang sektor. ito ay hindi chismis Aram po nindo yan. Ang 0.05 mapapasiring duman sa senior citizen, ang 0.05 mapapasiring duman sa PWD sector. Tanaraw po bangaon panindo na itaw panindo duman sa solo parent or LGBT sa lapo iyan. makasaysayan na nananaw Sunodon talang po ang provision kan lay dahil po kita mapapasala. Ngunyan ang 0.05 since igwa po kamo nin 3 million ang 1% po kayan. at saka ng kanyen Sunday po ako napapasala 30 mil. ito ay nagkukumpukan ang ilang pilis tambay Ang 30 mil po babangaon, itatao duman sa senior citizens. Ambot sabihon kan itatao, ibubugtak ta duman sa mga programa or aktibidad na nakalista. Sa pagkakagagastusan man kan senior citizen, ang 15,000 duman man po sa pagkakagastuan kang PWD. At dapat bakong pong pag sinabing may 15,000 itatao na tulos, no. Ang buot sabihon po kayan, iyan po ang sa indong iba-budget si Presidente man kan PWD iyo an ma-budget kayan, kaibanan si mga opisyales. yururule Dapat pong binabudgetan kayan si mga aktibidad na pinagkukondusir sa nasyonal or ito po, o kaya po, bako pong o kaya po itong sa indo pong mga meetings na pinagkukondusir sa barangay. makasaysayan Iyan po ang pinagkagagastusan kayan. Bakong pag-abot sa Disyembre, mag-gift giving, duman lang po uubuson ang pundo kan PWDs, which is wrong. may isang munting tindahan sa bukana Hiling-hilingon po nindo ang senior citizens, may mga programa po sinda na pinagkakagastusan every year para po hali po duman sa indang pundo. ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang Yan man po talaga ang dapat. Kaya atis walang sabihin na niya to, itong 15,000, sabihin ta na quarterly meeting. So quarterly meeting ang buot sabihon, 4 na beses kamo sa usad na sa sarong taon ma-meeting para po sa indong organisasyon. hindi ka kasi So i-allocate ta po iyan ng sabihin tang 1,000 per meeting. ito O di may 4,000 kamo nagagastuson, hali duman sa 15,000. So igwa pa ding ibabudget na or babudgetan na 11,000. Ayan. O igwa po kamong sasabihin ko sa Indo kung halimbawa igwa kamo nin Cancer Awareness Week. O ayan, saro po yan na programa kang PWD. O iusar na po nindo si 5,500 para po duman sa aktibidad na sa Indo pong ikokondusir. kung ibig mong mabuhay ng tahimik na And then the remaining 5,500 since igwa ka mo nin 11,000 o duman po at 5,500 gagamiton naman nindo duman po sa aktibidad para po sa Disyembre. Yung problema pag Disyembre takadakol-dakol na mga kuyan niya to, mga leaders niya to na pwedeng magtabang, pwedeng magdugang, duman nga ni sa 5,500, pwedeng dugangan kan sa tuyang mga leaders na mga may pagmakulog sa mga sektores. Itong 5,500, ibakal na po nindo nin groceries. The same way kung gusto man nindo duman sa 5,500 pag July,
ipagbakal man po nindo nin mga groceries para po sa mga PWDs. Kaya ibinabudget po yan Ito ay nagbubukan regardless of the volume. tambay na walang hanap buhay. Para igwapo nin programa sa indo pong organisasyon bako lang gift giving pag-abot kang iuubos duman. Labis walang And an obligasyon kan presidente sa barangay sa mga PWDs po. Sa indo pong role dyan, i-secure po nindo sa indong budget na dapat naaraman po nindo kung piranaan persentahe kan sa indo pong budget para sa PWD. Matapos kamuman ang marelay duman sa indo pong mga miyembros, tanganing malinaw. yururule. Mayo po din para mayo po din or magkaigwanin man ang mga murmurasyon siring kayan. Dito sa Pilipinas, sa tabi ng buyan, makasaysayan na punalalam Tani ba kaya mapag-isip? na mag-uusap. Samantalang dapat isipon muna kung pinapaano ito, paano papaluwason, May isang munting din kaya dapat daw. na Ayan ang mga bagay-bagay na dapat iko-konsiderar. dito ay nagbubukan. Taday man nan basta-basta makukuha na mayong basbas ang punong barangay, asin po ang treasurer. Ito ay hindi chismis na Sa mga treasurers man and punong barangay, make sure na bago po kamo magtao, sa indo pong magtao kan PWD budget, make sure na igwa po ning activity proposal na nakabugtak dyan, na ipasa po sa indo, aprobado kan konseho, partikularmente, ipinag-raise po ang motion sa indo pong session sa paagi po kan kagawad in charge. sa bandang Saan mga PWDs po, gabos na sektor, mayo po nin legislative powers para po mag-raise kan sa indaman na motion. Pwede pong magkaigwan ng resolusyon hali duman sa organisasyon, pwede pong mag-attender ang presidente, alagad po mayo po sindanin poder na magsawong-sawong dyan. Ang ginigibota po, ang best practice na dyan, normalmente, magpapaaram kita duman sa punong barangay, si punong barangay man, ipapakalendar duman sa sekretary na ma-attender ngayon sa tuyang presidente sa organisasyon kan sa tuyang barangay, sa PWDs. So, pagabot kang oras, naigwa na po nin sesyon, pag pinag-acknowledge na po, ang presidente saka lang po iyan magtataram. Bako pong iyon na tulo saan maansap ay daiman po yan. Tabaka ma-technical kita. dito Kung sa bagsa out of order, dahil ka dyan, magsawong-sawong unless otherwise you are being acknowledged by the presiding chairman. Ayan. chismis na mag-uusapan lang. Dito Pag-acknowledge na then, dyan na, yan na ang panahon po na itutukar mo sa sainda at mga aktibidad na sa imo ikukondusir. And then, itong activity proposal na yaon na dyan sa atubangan mo, permado kang kagawad in charge, approved by the punong barangay. Okay, ayos yan. ito ay hindi chismis na mag-uusapan lang. Paano po ngaya, sir, kung kami ngayaan isinusugo kan treasurer na kami ang mag-canvas kani. Dahil kamo kayan mag-canvas. Ang role po kan barangay iyo ang tabangan ang PWDs. Kamo mambaya. Si mga treasurer dyan na medyo iba man ang mga sistema, halion po nindo yan. Ang isinusugo po nindo, PWD, Walang labi dahil nindo po yan ipagsugo. Ang role po kan barangay is to assist PWDs lalong-lalo na po sa financial matters itong pagpapaluwas. Ngunyan, the same thing, mayo pong legislative powers, ang iba po mayong pagkaaram kung paano ililiquidate yan. Kamu po, ang role nindo, mag-liquidate kang gabos na mga pinagkagagastusan kan barangay, kaya dahil na po nindo ipagpangaran, duman po sa mga PWD presidents, dyan po sa indong barangay, takamuman sana ang madidipisilan. ito ay hindi Ang iba po, dahil man po ninda aram, dahil tapan po pinagmimenos ang ibang PWDs, alagad po,
iba ang sektor na ini, taan iba po dahil man nakatungtong, dahil man nakapag-adal tultol, ninhuli po sa kadakol-dakol na rason. Kaya po ang nakadaag dyan, igwa po kita din na mandate sa pagi po kan ordinansa na dapat po i-assist ang mga PWD sa inda pong ikukondusir na aktibidad, partikularmente duman po sa naipaluwas ng kwarta para po dahil man magka-problema ang sindong barangay and dahil man magkaigwanin kung anong man ang murmurasyon ang organisasyon kan PWDs. Yan po ang role ta, i-assist, protehiran, Dito sa Pilipinas, na nakalagman yan po sa probisyon kan batas. mga kasaysayan na pumalat. Siring po kaya ang pagkukondusir kan aktibidad. Ako po itong mga aktibidad, sasabihin kang iba, okay, pag ano na ngaya ka mo, ano na ngaya, pag pura na kaya, pag aktibidad na ngaya ka mo, bako man yan siring kaya na magic. Gabos po may proseso. Dito ay nagpupunta. Kaya yan po ang dapat niya ito natandaan. Itong halimbawa may budget kitang siring kayan, bako sana pong sararuan ang pagtatao kayan. Kundi inilalagta po yan sa tamang programa para po itong si mga PWDs nakakaluwas man duman sa indong komunidad. Yan po ang inaapod na inclusivity. At sa buhay ng kapwa Takong daitaman ni tatawanin atensyon, talaga pong totoo yan. at hindi Dahil po ini natawan masyado nin atensyon, kaya siring ka ini ang sistema. ito ay hindi chismis na pag Vulnerable na, lack of attention pa, walang labis, walang kulang. iyo na. Kaya po, saludo ako duman sa mga kapitanes, sa mga punong barangay, sa mga kagawad na full support po sa Sainda po na PWD organization. Lalong-lalo na po sa mga alkalde na talagang nagsusuporta, mga kongresista, mga gobernador na nagsusuporta po sa mga PWDs. Na dapat man talaga po nasuportaran. Mabuhay ng tahimik na tahimik. Kami po nagsasaludo, nagpapasalamat sa gabos po na mga nag-aalalay, nagsusuporta sa Samuya na sektor. Itong aking inaawit ng tama ay huwag magalit. Yan may Ano ba man pinagpapasipara sana, dahil po nindo ipagpasipara. Ang sabi po nga ni kaniba kami ngayon, dahil man nga kami pinagmamangno ni Kagawad. tabi ng O kaya si mga amigo ta dyan ng mga Kagawad in charge, please lang. Magkabirestado na kita, magkakukuyan kita, magkaratubang kita. Sana man po dahil nindo pabayaan ang sakuyang sektor. may isang Oy, mga Disyembre pati. Magmuna nindo kayan, bakong mga butante. O, ano? Baka sabihin nindo, bako yung kaibanan sa mga butante. Kaibanan po yan. tambay na walang hanap. Pagirumdum ko lang po yan. Taman po kamo tinatakot. Chismis na pag-uusap. 21 minutos po makalis ang oras na alas 12 din na pagkaunto. Yan muna po ang sumuyang mga pagirumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, haranisan na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ang tulay na tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Nakagat ka sa ayam, irabox mo na yan. Nakalmot ikakaupos.
I-Ravax mo na yan. Magpapakula na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. At kuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Dito sa pitong gatang sa Talinong. Greetings po naman sa mga nag-kukumpleanyo niya na aldaw. Ayan. Ito ay Luis Jesus Ortega, ang sa kuya pong kasing dyan po sa syudad ni Naga. walang labis. Aki po siya ni Antitunit. May isang munting tindahan sa buhay. And of course, ang sa po yung amigo si Joanner Lucena de Villa. Ayan. Joanner, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Tambay na walang Ali, digdi sa muya sa RPN DCKI Iriga. ito ay hindi Raray, happy birthday. na pag-uusapan. Joanner. Ito walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapuay ko si Seto? Magandang tanghali po sa lahat from Mr. Eddie Castillo. Kapasensyoso, Good afternoon po sir from Ma'am Esther Gunawan ng Pongan. Happy watching po sa Sindong Dua. na pag-uusapan lang. Ito walang labis, walang kulang. Yororore. Greetings naman po kay Sir Monching Arabe, nakamonitor permi sa DCKI Iriga. Happy listening po and happy panguntuhan. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sakit ng gatang lahat natin dinig. Kung ibig mong mabuhay ng tagibig na tagibig, patay matayang ka ba magsaglit? Ito ay hindi justice na pag-usapan. Giraray po, ako nagpapasalamat kay punong barangay Antero Servillon, dyan po sa barangay Salvacion, Quegatos, Nabwa, Camarines Sur. Salamat po kan sa indo pong pag-acknowledge sa Samuya. Kan kami po nagbisita sa Saindo para po kami naroon ang Saindo pong komunidad na mag-reorganize or mag-organisar ni PWDs dyan. Yan,
salamat po sa inyong pagdamog sa samuyang ekspektasyon. Ikaw walang labis, Marami po napakabilog man po kita dyan. may isang munting tindahan sa mukha namin. Yan at sa kanto ng kalye gatang. Dito ay nagkukumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay. Happy Panguntuhan man, punong barangay Jesus Taburnal, dyan po sa barangay Santa Lucia, Nabua, Camarines Sur. Walang labis, walang kulang. Sana po pag-abot mo kap, mag-organisar na kita. Nakatulad ng busyoso. Ini kaya si Kapitan hali ini duman sa nagkuyan ini nagkaroon benchmarking man or educational tour. Duman po sa Bigan. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan. Naaboton taman si Bigan, nun yan pong Hulyo. Dito ay chismis na pag-usap. Sakay po anta po na bisitahon ang gabos ng mga PDAW dyan. Persons with Disabilities Affairs Office. Kuwanta po na mabisita, mahagadan din mga ideya, makakuakitan din mga bagay-bagay na mga best practices ninda para po sa pagpapautob kanday para po sa PWD sector. Chismis na pag-usapan lang. Dito walang labis, And ang banwaan po nina po magkakaigwanin NDRW, former NDPR, sa maabot po na July 18. kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa ulo. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. I-preparar po nindo mga kapitanes dyan po sa banwaan ni Nabua. Pero po ang mapili kayan, bako po kamo. Ang mapili kayan si mga presidente mismo sa indo pong barangay konsey po ang sa indang iiba. Aram po nindo may mga ano man yan, may mga listahan po yan na dapat dain na otro. Sinaibali na po, iba na po kan sarong pag-celebrar, kan sarong taon, ay dain naman po yan, dapat po i-roll out. Dapat po gabos maka-experience. Ito ay hindi Bako pong sarosa ng tawan perming kaibanan. Dapat po itong si mga talagang sinagtitios duman na PWDs. Iyo po ang paibanon po. And ang mapirili po kayan ang mga presidente. Bako po kamo. Bako pong si mga kapitan. ang pagkakang kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarito aking iniibig. Taan pagkaram ko kadakol-dakol dyan na dahil pa nakaka-eksperyensya, lalong-lalo na po si mga darakulang barangay. Sa kuya man po na pinag-encourage kamo, si mga darakulang barangay, nasiring kayo ni dapat kamo po nag-activity man. O parehas kang San Ramon, parehas kang La Purisima. Saro po, mga barangay po yan na darakula. Walang labis, walang Na dapat dyan pa lang po sa indong barangay, mag-conducer na po kamo kan sinambit ng aktibidad. Ayan man po ang kapagbutan kan sa tuyang lay. Dakol-dakol man po ang budget nindo para dyan, magpatabang po kamo kung si sayan pwedeng magtabang sa indo. Siyempre, normalmente sa Rona dyan, ang kagawad in charge. And then, ang sa indo pong treasurer. dito walang labis, walang kulang. Maray ang treasurer ko ta. Bakit meron Pag nagtaon akong activity proposal na aprobado kang kagamsan, papuay ko si Seko? aram na ang gigibuhong kaya. Pikon ng iyong ugali, Aram po nindo kan kagawad pa ako dahil ko nagkakapot kwarta. oras pa. Dahil ko nagkakapot dyan, nahali dyan sa barangay, dahil ko kaya nagkakapot, ang ginigibo ko po, ipinapangaral ko yan sa treasurer, tasyaman lang po ang matransak kaya. Kaya sa tanang sa tanang po kan sa kuya pong turno, nakapira po akong terms, 2 terms, mayo po akong kintal sa siring kainin. Ang ginigibo ko po si Tama, Imposible ang maglihim kung nasinda po ang dapat magtransaksyon tasindaman sa naan maliquidate kayan. An sa kuya pong kabutan, iyo lang ang sindang ginigibo. Kung ano po ang pinag-propose ko sa inda, na kung ano ang dapat bakalon para sa gabos ng mga PWDs within our territorial jurisdiction, iyo lang to ang sa inda pong ginigibo. sayang na kung nananaw.
Aning pagabot kang oras, ma-report man, mag-barangay assembly, madali po ang reporting. Pagtarabangan taan sa tuyang barangay, takitaman sana. Ano man ang bagay dyan, permi pong kadamay ang kagabsan. Taan dinadalata po, ang pangaran kan barangay. Dito ay nagpuumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Tandaan ta po, public office is a public trust. Sa bandang Galileo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng busyoso at sa buhay ng kapwa ay Yan po ang sa indong gibuhon, mga presidente dyan sa Lambang Barangay. galing at hindi ka Sinda na po pa ko yan nun nindo, pa-transaksyon nun nindo, sinda ang bakbakal, katabang itong si Kagawad in charge. Pwede man ka mong mag-iba dyan. Alagad po si mga nahihiling naan sa indo pong kakundian, ay dahil na po nindo pagpaibahon. Dahil na pagpaibahon. Kamu na po ang bahala. And pagkatapos po na makapagbakal sa indo, makapagbakal ka mukhaan mga kaipuan para sa inda, ipaserox nindo itong resibo, itauman nindo duman sa organisasyon. Tanganing pag-abot kang oras, sinda pag nag-meeting man, iguanin bubukas na informasyon. O ni po, ngaya si pinagbarakalta, nasa indo po ngayang naresibi, o at least po may formalidad. Maging transparent po kita. dito sa Human lang yan ang kinakaipuhan. Pinuhuyan, makasaysayan ng nalalam. Ito ay chismis na pag-usapan lang. Galileo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at saka ng kanyen. Mga kayo na bareta, lauman po niya to, anda kulang tapyas sa presyo kan mga produktong petrolyo. Walang hanap. Sa mga masunod na simana, kasabay po ini kan pag untok, pag normal, tensyon duman sa pagultanan kan Israel asin po Iran. Grabe si paglangkaw, garo pinaghayupan ini. Oo. Kung pikunan yung ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras. Garo missile na naglayog ang presyo kan petrolyo kan nagraralabanan ang Israel asin ang Iran. Galileo, walang Ang posible pong pagbaba nin piso hasta 1.40 sa kada litro nin gasolina, 1.60 hasta 2 Gs ang kada litro nin diesel, asin man 2 pesos hasta 2.20 naman para po sa kerosene. Ang pagbaba po kan presyo kan petrolyo, sigun ki Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, base po sa naging pagtaya kan Mean of Platts Singapore, ang basehan po sa pagtatalaan kan presyo kan refined petroleum products digdi po sa Southeast Asia. And nainot naman po na pinagsabi ni DOE Officer in Charge Sharon Garin na an average po na presyo kan crudo naobserbaran na nagbaba matapos yung pagpahayag ni Trump na may ceasefire sa pagultanan kan Israel at Iran. ito ay chismis na pag-usapan lang. Enot na po na nagpautob nin 2 tranche nin big time oil price hike ang mga lokal na kompanya kan petrolyo sa nasyon sa pakiulay na daibiglaon ang mga consumer sa salapong adjustment sa presyo. Ang mga pangenot na kompanya kan petrolyo naglangkaw po ng presyo kada litro nin gasolina 1.75, diesel nin 2.60, asin man kerosene 2.40. Magpon alas 6 nin pagkaaga kan Martes, Hunyo 24. Parehong paglangkaw po kan presyo ipinautob kan Webes, Hunyo 26. Na yun po ang nagre-reflect sa ikadawang tranche. Duman po sa adjustments. Pasensyoso, malamang oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Galileo, walang labis, walang kulang. Yororore.
Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sulat sa pinta ng lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang tama magsaklit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Madali na po ang BSKE. Barangay and Sangguniang Kabataan Election. Yan ang panahon na po, oras na magtanom-tanom na po kita para igawa kita nin anihon. Mas magayon itong si Igwa nang naitanom. Pero ano daw taan iba, Igwa nang itinanom, pero dahil pwedeng anihon. Tapos, pigahandal. Pinaghandal maribayan. Ay kung ako da iko handalon kayan ta normalmente kung sisayan manggana iyon matukaw. Kaya dapat itong itatanong po niya to dyan, si dapat anihon kan kadaklan. Ito ay hindi chismis. Bakong iba man ang nag-aani. Labis walang kulang. Or ibang klase ang inaani. Nakatulad ng bisyoso at sa buhay ng ako ay usiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa. Diyan mailing ko na limbawa si mga incumbent si mga incumbent nagpabaya kan sa indapong posisyon, kan sa indapong panahon na sindapo kapitan. Yan ang panahon para po ribayan. Taram-taman araman yan kan komunidad kung nagpabaya kita o day. Ito nga ning iba may ginigibo, pero depende sa pagigibo. Dapat kapakipakinabang po sa kagabsan bakong pansadiri lang or sarong parte lang ang napapaboran. Dapat gabos napapaboran iyan. Dapat dapat pantay-pantay po ang taonin ayuda, pagtataonin sentensya, kung ano-ano pang bagay dapat perming parehas na. Tako ni Guang pinapaboran, ay aram mo na yan. Paghihinan nakitan ka. Lalo na si mga kagawad na dain na nahihiling ng mga nag-duty. Lalo na. Ang pag-duty po, haloy na po ining pinaghagad kang DILG. DILG po ang naghagad kayan, bako ang mga tao sa barangay. Igwa pong memorandum na dapat po ang mga opisyales kan barangay nag-duty po. Igwa po ng duty days na naka-schedule po sa sainda. Kada simana. Tasaro man lang yan sa sarong simana, 4 na beses sa sarong bulan. At sa buhay ng ako ay usiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Pagkatapos na manggana kang eleksyon, mayo naman lamang nahiling, ano na yan. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Sabi sa Kuya Kansaro na amigo kong kagawad dyan sa ibang barangay nga brotherhood. Ano man lamang ngayon, nga ako ikabaya. Kumusta nga niya ko ang labanan, digdingon yan sa Indo na maabot na ang eleksyon. Ay magayon nga yan, brotherhood. Imposible ang Ito kaya ngayang si mga nag-aras ba ngaya ito, si mga nanggarana ngayang kagawad. Mala baga ngayon yan, taday na nag-duty sa samuyang barangay. Huli pa lang tananggana na, dahil na nag-duty. Kaya ito ngayang si mga primerong panahon, nag-duty man ngaya yan. Pero baga ngayon, mala ngayon ta, dahil na baga ngayon nagpapahiling-hiling. Mako yan ngayon, pag ma-honorarium na lamang. Uy, grabe man, dahil kamo kayan. Okay man nga nga ta, nag-a-attender man nga ning session. Pero ngayon, pagkatapos kang sunod na session, ma-absent nga, mayo na naman. Sunod nga, matunga. Garo ba nga tunga-tunga balo? Dahil po kamo kayan magparauso. Aramta na po ang interest kung talaga pong interest nindo ang pagtabang sa kapwa nindo, lalo na sa komunidad. Bako po yan ang sistema.
Dapat permi ka mong yaon presente. Ito sa pitong gatang sa tabi ng Maski po may, ang iba po baga, may mga nagkaklase pa, may mga nag-iiskwela, normalmente talagang dahil taman pwedeng pugulan niya. Karapatan man ninda na mag-eskwela, karapatan ninda na magdalagan bilang sarong Pilipino. Pero ang pakiulay ta po dyan, kung igwaman sa naning panahon na mag-attender dyan, since kamo pinag-ilihir, ay dyan po kamo. ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Radio, walang O ano na nga niya ko, brotherhood? ngunit bakit merong tao nakatulog? Eh sabi nga ya, piguyanan ba nga ito ni Kapitan? Ay si Kapitana pala, sorry. Ang Kapitan, Kapitan lalaki. Sabi nga ni Kapitana, pinagkaulay nga ito, na kung pwede man nga. Pag taga-duty-duty man nga kamo. Na pag-uusapan lang. Radio, walang labi. Yaon man lang po dyan, siguro mayo naman ng opisina, ang punong barangay dyan sa Satuya na bako pong aircon. O kung mayo man yan aircon, igwa pong electric fan. Ang iba po nga ni nahiling ko pag nagpapasiring ako sa Buro Barangay, igwa pa po sindanin TV. So dahil ka mo maboboard kasi kadakol. May mga tanod na yaon dyan, ang ibang opisyalis yaon dyan, may mga pinaggigribo. Sa tabi ng So dahil ka po pag pabayaan, ang sa tuyang responsibilidad, sa man yan na responsibilidad, ang mag-duty kita sa barangay. Saan iba pong barangay kung minsan, naagihan ta, sabi kang iba nga ni Duman, garo ngaya haunted house na ini. Tanungan niya ako ito haunted house, mayo ngayang tao, sir. Pero minsan na ngayang mayong tao dyan. dito ay O inapudan po niya ito ang DILG. nagtambay na walang hanap buhay. Ma'am Donna Don, dyan po sa dyan po sa ano, igwapo da. Oy, amigan niya ito ini si Ma'am Donna. Walang labis, walang kulang. Gwapo da na garo da mga nagjujuroti. Kaipuhan po iyan na hilingon po niya to, bisitahon niya to. Kung pikon ng iyong ugali, Sa nagpapasunod po iyan sa punong barangay. Sa ang punong barangay po nagjujuti man, siyempre ma-duty man si mga kagawad na in charge kang aldaw na iyan. radio, walang labis, walang Wala lang po kita nin 15 minutos bago magabotan oras na alauna nin pagkahapon. Uya muna po, mga natatadapan niya to na pangiromdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty lili, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah yeah yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 11 minutos antes, magalaunanin pagkahapon. Dito sa pitong gatang sa tabi. Maray na hapon kay Arnel Segi. Diyan sa Banwaning Bato. Tama ba ako sa pronunciation? Arnel Sige. Ayan. An Federation President kan Bato, Banwaning Bato. At sa kanto ng kanyen gatang. Dito ay nagkukumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay. Maray na hapon man kay Mayor Enric Dangkalan. Diyan po sa Banwaning Bato, Camarines Sur. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, nareleo, nareleo, yorororeo, nareleo, nareleo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may pasikat. Sakit ka ng lahat na dinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang ka ba magsaklit? Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan ang mga nangyaring isip. Ang pugatang kailan may ngunit ang di mawawaglit. Tagarito aking iniibig. Bueno po, ang tabayanan niya to ang weather update. Gikan po naman sa Pag-asa. DZKI Weather Update. 粤菜啊，艇仔粥，你的最爱。他家的叉烧啊、烧鹅、虾饺什么的做的都不错，你快尝尝。 Magandang umaga, narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon.
Patuloy pa rin umiiral o nakaka-apekto yung southwest monsoon o habagat sa malaking bahagi ng ating bansa at magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito sa may kanluran ng Luzon, maging sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi pa ng Mindanao. Samantala, wala na tayong minomonitor na bagyo or low pressure area sa anumang bahagi ng ating bansa, ngunit merong mga cloud clusters dito sa silangan ng Luzon at Visayas at minomonitor po natin itong mga cloud clusters na ito sa posibilidad na ito ay magkaroon ng sirkulasyon at maging isang ganap na LPA sa mga susunod na araw. At para nga sa maging lagi ng panahon ngayong araw ng Sabado, huwag pa rin po natin kalilimutan yung ating mga payong at kapote kapag tayo ay lalabas dahil meron pa rin tayong mga pag-ulan na mararanasan, lalong-lalo na yan dito sa kanluran ng Luzon, partikular na yan dito sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, maging dito din sa bahagi ng Metro Manila, dulot po ito ng habagat. Sa pagsapit po ng tanghali hanggang sa gabi or madaling araw ay mas tumataas po yung tsansa nitong mga pag-ulan na ito at paminsan-minsan ay mga malalakas na pag-ulan yung posible nating maranasan. Kaya pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. May chance pa rin ng mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin ng habagat at ng mga localized thunderstorms. Yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas pa rin ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol dito sa mga pag-ulan nito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Samantala, may mga katamtaman at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan din na mararanasan dito sa buong bahagi ng Visayas, maging sa Palawan, Zamboanga Peninsula at Barm, dulot pa rin po ito ng habagat. Kaya muli po, doble ingat pa rin sa ating mga kababayan dahil nakikita natin na magpapatuloy pa rin po yung mga pag-ulan nito, lalong-lalo na yung nandito sa Palawan at Visayas sa mga susunod na araw. Samantala, sa nalalabing bahagi naman nitong Mindanao ay meron tayong chance pa rin or mararanasan pa din ng mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin po ito ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, ito po mga pag-ulan nito ay posible pa rin hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, kaya malay makakapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:30 ng umaga at lulubog mamayang 6:29 ng hapon. Tuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dwst.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. DZKI Weather Update. 我跟你说啊，以后可不能这样，那对身体一点好处都没有。 Yan po ang satuyang balita sa kamugtakan kan panahon gikan po duman sa Pag-asa. Dahil po paglingawan na magdaranin anuman na panlaban para po sa oran. Tagay po nato araman panahon kung biglang mag-uran, kung mag-init ko niya na hapon. Basta permi po niya ito na dara-dara ang panlaban para po sa oran. Walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan. At saka sa kalye tulatang. Dito ay nagkukumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Dito walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng busyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung tipon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso,
Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuririyo, walang labis, walang kulang. Yururulero, narerulero, narerulero, nereri. Yururulero, narerulero, narerulero, nereri. Imposible ang maglihim kung ikaw ay sa pitungkat ng lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Rito walang labis, Duman po sa mga nagpapabawa o gustong babawasan ang sendupong timbang, igwa po nin mga pagkakankayan. Good news po yan. aking iniibig. Yururulero, narerulero. Mga pagkakan po na nakakatabang para mabawasan ang sendupong gabat o ang sendupong timbang. At san sa satuyang pagbabalik, ta kami po mapabisto muna. 小韩，一定多吃点米啊。 RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, membro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras natong niyan, alauna na, ni pagkahapon. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, pumakabloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango, kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung madumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung madumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado?
99% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo, mabilin protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo, Smart dishwashing paste ko, pritong ulam na masebo, lalo ang kaldero, ang galing for everyday. Arong kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste, maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. 谢谢大家的支持。 Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Kuya po ang mga pagkakan na nakakatabang para mabawasan po ang timbang. Lalong-lalo na po itong naglalangkawan sa iya pong blood sugar. Oo. May isang munting Yan kaparati po ang nangyayari ngunyan. Ninuli po taan sa tuyang mga pagkakan adu daw ni tapermi na lang ipiglala ang kaning asukar. Dahil po nindo aram na ang asukar saro po ni sa silent killer. Digdi po sa kinaban. Oo. Dahil po nindo iniaram, baka sige ano nindo, arasukar nindo. Dahil nindo aram na ini po nakakagadan. katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Ang number 1 po yan, oatmeal. Ang sarupong tasang oatmeal sa oral daw, nakakapagpababa kan sa indo po na kolesterol. Pirang porsyento po kan kolesterol ang naipapababa kani oras na kamo po magparaka kanin oatmeal. Ang nakalaag po dyan is 10%. O, kung pira pong porsyento na dapat ibabaan sa indo pong kolesterol, bangkakan po kamo ning oatmeal. Dito sa pitong Tan oatmeal po igwa po ni beta-glucan sarong klaseng fiber na hinahali ang kolesterol sa lawas asin iniluluwas ini sa kuyan po niya to pagpasiring niya to sa CR. Kuno arin ka mo nakamati halimbawa pag aga kung normal na nakakamati ka mo pagkaaga, mas magayon po yan. Tani bago magtrabaho, talagang mayo na sunod naman na aldaw o kaya sa pagkabanggi. Ninhuli po sa fiber na iyan,
ang beta-glucan, madali pong makabusog ang oatmeal. Saro po ining reseta kan mga doktor, lalong-lalo na po duman sa mga naglangkaw ang blood sugar. Kaya naggagati-gati na magkaigwanin na diabetes. So, ini po ang perming pinagkakakan oral daw. Tangani pong malikayan mo nitong pagparakakanin kung ano-ano. Duman po sa mga nakakasabot na kayo asin nakaka-relate po kan sa tuya pong pinagtataram. Iyon na po ini an sa indong gibuhon. Kuyan po di disiplina kang sa diri. Ang pinag-uulayan na po digdi disiplina. Aram ta po na talagang masiramon magkakan. Pero masiram siguro kung buhay pa. Ang sarupong tao. Ang sabi po kang iba, mayo ngayang nagagadan sa diabetes. Alagad ang mga tao nagagadan hali sa mga komplikasyon kan diabetes. Sabi ko po nga ni, ang sugar talagang silent killer yan. Igwa po digdining na nahiling kita na 9 na taon na po na igwa po siya ng diabetes. Bakosa na po ngayang physical na kulog ang sa kuyang namatayan kundi pati naman ang pagtatakot. Asin man ngayaan kawaran nin paglaom, dahil ngaya ako mapamugtak kan sa kuyang namamatayan. Takon minsan po ngaya, dahil ko ngaya namamate an sa kuyang mga muro sa bitis. Pero may ngaya akong pagal-pagal maski diit sa nang hiro. Pero may ngaya akong nag-iihi sa pagkabanggi. Minsan nga pag saro hasta sa 2 oras mapagmamata ngaya ako, maihi lang ako. Tapos medyo naglaboan sa iyang paghiling. Saka ngayon sa kuyang panlaban, bigla garo ngaya ang napagmati ko ngaya pero may ngaya akong may helang. Nagbababa ngayaan sa kuyang resistensya. Yan po ang mga bagay na dapat nato natandaan. Again po ang oatmeal, sarupong bagay po ini, sarong pagkakan po ini na makapagpapababakan sa indo pong kolesterol. Ang manok po sa gabos na mga karne, ang manok ang may pinakababang taba sa senda pong laman. Kung buot pa po nindo na talagang halion ang taba, halion nindo ang kublit itong chicken skin kan manok bago po nindo kakanon. Mas marahay man po ang roasted o kaya steamed chicken komparado po sa pinagprito sa mantika. Kaya mag-chicken na lang muna po kita, pero halion itong kublit. Tapos, ang saro pa dyan, mas magayon na pagkakanon. Sa totoo lang talaga, ang iba pinagmimenos ang pagkakan na ini. Oo, sa totoo lang. Ang sardinas. Number 1 po ang sardinas na pwedeng makatabang po sa salud niya to. Ang tilapia, ang mackerel, asin man ang salmon. Yan po ang mga sira na mayaman sa omega-3. Omega-3 fatty acids. Imposible ang maglihim. Yan po ang nagtatabang sa satuyang puso. Ini pong omega-3. Ang saro pa dyan, nakakabusog pa. Base po duman sa pag-aadal duman sa Iceland, ang mga tao nagkakakanin mga matatabang sira, mas nabubusog komparado sa mga nagkakakanin sira. So napatutuhan man po yan kan mga siyentipiko, mga scientist po, na mas
naglalangkaw ang level kan leptin sa lawas. Ang leptin po sa rong hormone na nagsasabi sa utak na kita busog na. Sa buhanan at sa kanyen dito ay nag-uumpukan ang ilang piling pista. Ansaro pa po digdi ang low-fat milk, asin man yogurt, ang gatas, halangkaw po yan sa protein, mga vitamin B, asin po calcium. Kung bot po nindo na magpaniwang, pilion po ang gatas na low-fat o kaya fat-free na hababa sa calories. Alagad kung kamo kabali sa mga tao na medyo bakong compatible, nagkakaigwa po nin LBM. Ito ay hindi Pag nag-iinom po nin gatas, may lactose intolerance po yan. Pwede po nindong probaran ang yogurt. Ababa po yan sa taba, calories, asin asukar, ang yogurt. May sangkap pa ining healthy bacteria. Kaparehas po kan lactobacilli na makakatabang po sa paglikay sa ulcer, asin cancer po sa satuyang tulak. imposible ang maglihim kung ikaw ay may sakit ka ng lahat narinig. Kung ibig mong mabuhay An panliba po digdi iyo an laman kan karne. Pwede man po na magkakanin karning orig, asin baka paminsan-minsan, mas madali pong halion ang taba kan orig, ninulita nakasuay na ini po sa laman. Alagad ang taba kan baka, nakasingit po iyan sa laman, kaya dipisil ining halion. Kung mabakal po kamunin karning baka, pilion ang mga parting sirloin, chuck loin, asin man na round beef. Sa orig naman, pilion po ang tenderloin o kaya ang loin chops. Halion man ang gabos na nailing na taba bago inilutuon. tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi Para po duman sa mga kaakian, magpoon dyan sa elementarya, pasiring sa high school. ngunit bakit meron tao na Likayan po nindo ang pagparainom nin soft drinks. Pwede man kamong mag-inom, alagad bako man itong oral daw. Taaram po nindo, pag oral daw kamo na nag-iinom nin soft drinks, yan po madali po kamo magkaigwan nin diabetes. Sa totoo lang po yan. Oo. So sa ngunyan mas marhay po. Tubig na sana. Mayo pang calories, asin dai po nakakataba. Mag-inom po nin sarong basong tubig bago magkakan, nganing medyo mabusog, mag-inom man nin 8 hasta 10 basong tubig sa kada aldaw o kaya sa magyapon, lalo na kung kamo po nagda-diet. buhay ng tahimik na tahimik, patay matayang kabang saglit. Yan po ang pinakamagayo na gibuhon. Mas marhay inumon ang tubig. Dito sa pinaggatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na nalalaman. Ito ay chismis na pag-usapan lang. Dito walang labis, walang kulang. May mga paagiman po duman sa pagpapababakan timbang. Ito pong halimbawa makakan kamo, bako man kamong adi man kamo nagmamadali. Pwede man po kamo magluay-luay sa pagkakan. Luay-luay sa na po ang pag si pagngata, si pag kirisam-kisam. Ta nakakabawas po ani duman sa acid reflux, asin nakakatabang para mabawasan po ang sa indo pong timbang. Ito pong pagkisam-kisam kan pagkakan, nagpupuon po na marunot ang gabos na pagkakan bago pa man ini magbaba sa tulak. Yan po ang pinakamagayon. Ang nangyayari po kani, napapadali, kaini na matapos tulos ang trabaho kan stomach acid, asin man enzymes.
Ang pag-focus po sa pagkakan, pwedeng magpamuni-muni para ma-relax ang sa tuyang isip, galing sa siring kani, mabawasan ang stress na kung minsan po nakakapagpapadakula nin acid reflux. Ang iba pa pong benepisyo kan pagkakan nin itong si kuyan lang, si buntol ka magkakan, nakakatabang po yan na mabawasan ang timbang. Ang tulak, asin ang saranit na bituka, nagtatapo yan ng sinyalis sa satuyang payo, pag ang satuya pong magkakanigo na. Alagad, minaabot kita nin 15 minutos, ang mensahe bago ini makaabot. Ang mga buntol na magkakan, nakakako ang sinyalis na ini kaya mauntok na sa nasinda sa pagkakan. Ang mga marikas naman na magkakanda ay nakakakuan ng sinyalis kaya sobra-sobra sinda kung makakakan. Para po magbuntol ang pagkakan, garo gibuon na seremonya. Oo, gibuon na seremonya ang pagkakan. Magtukaw sa lamesa, imbes na magkakanin marikas. Kung mayo man po kitang papasiringan, much better na haluy-haluyan ta muna ang sa tuyang pagkakan bako itong marikason. Dito sa pito, gatang sa tabi ng Kung nagpapababa po kamo ng timbang, dahil po kamo kamot. Puro dapat maggamit kamo. Siyempre normal may kamot. Itong kuyan, mayo kamong kubiertos. Dahil kamo kayan mag-uso. Tadain na pupugulan ang siram. Lalo na kung nakakamot siya na, mayo ning kutsara, mayong tinidor. So imbes po kamo na magniwang, lalo kamo mataba kayan. Kaya kung magkakan po kamo, maggamit kamong kubiertos. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Dapat luhay-luhay lang ang pagkakan. Namnamon niya to. Nasapon niya to ang siram. Pati na parong. Asin namit kan pagkakan. Alagad kung kamo nagmamadali, bayo makitang maginibo. Normalmente, ririkasan ang sindukong pagkakan. Napag-uusapan lang. Walang labis, walang kulang. Yan po, sana po natandaan po nindo ang mga pagkakan na nakakatabang po para mabawasan ang timbang. Oatmeal, manok, sardinas, tilapia, mackerel, asinman salmon, low-fat milk, asin yogurt, Imposible ang maglihim. ang lawan kan karning orig saka karning baka. And ang pinaka-importante po digdi, iyo ang tubig. Dapat pag nagkakakan po kita, perming may tubig sa atubangan. Masalipaktan man kita, madali po kitang makainom ng tubig. Dapat kumpleto pag yaw na kita sa lamesa. Gani po pag nagpangadji kita bago magkakan, at least gabos po nakakakanon niya to, mabibindisyonan. Aking inibig. May na-imbento na naman po daan China. May ipinailing kan sarong aldaw ang scientist kan National University of Defense Technology NUDT duman sa Hunan, China. Ang saro pong makabagong drone na garo kapare sa nakadakula kan lamok. Pati na po ang itsura. Enot po na ipinahiling ini sa publiko sa pain sarong report halin duman sa sarong telebisyon, sarong public news channel. Ang sinambit naman po na drone, mas may saradit na pakpak na talaga pong naghihiro man asin mahingpis na mga bitis na haros kapares kan totoong insekto. Rason nga ning madipisilan ining mapag-araman kung totoo o kaya artificial. Walang labis, walang kulang. Ninuli po sa sukol kayo ni na 1.3 cm na pwede ining makalusot na dai po na nunutaran na sa halos maski anong espasyo.
Yan ang rason para maging epektibong kagamitan sa surveillance, military reconnaissance at in rescue operations. Pwede po dahil kontrolon sa paaginin smartphone as in may kakakayan man na magsagibonin magibong kaparehas kan pagrekisar sa era quality gamit ang mga sensor o ang paghanap sa mga delinkwente na lugar pagkatapos po kang kalamidad. Kung halimbawa duman sa sarong lugar, medyo nadidipisilan na pasiringan kan mga rescuers, pwede ta pong gamiton itong drone na ito na kasing sadit kang kang lamok. Kaya mailing po niya to dyan kung halimbawa magamit taman maski po ang mga smartphones nindo sa indo pong pinakang controller, magagamit po ito. Tapos mailing niya to ang kamugtakan kan sarong lugar na pinagrapado kan sarupong kalamidad. Alagad po, medyo aminado man ang nagibukay din, igwapa po nin kakulangan. May mga challenges pa na kinakaipuan malagpasan ang sadit na drone na ini. Limitado pa man ang baterya o kaya ang battery life kani, ninulita sadit sana ang sukol. As in daiman kani kayang makapagdaran mas magagabat o kaya dugang pang kagamitan. Laging viral po da ang drone na ini sa social media duman sa China kung saan kadakol ang na-amaze sa teknolohiyang ini. Ta sa balyong lado, nagkausaman ininin medyo bagay-bagay na medyo paghandal. Duman po sa iba, ninulita posibleng gamiton ang salit na drone na ini sa pag-i-espiya na posibleng makaapektar sa privacy kan publiko. Makakonsain man gamiton ining lamok-lamok ng ini. Dito sa pitong gatang sa tabi ng uyan, Magayon ang siring kaning imbensyon kung sa tama po gagamiton. Alagad po kung sana, bako pong magayon. Dapat mag-imbento man kita ning pangontra kay ni. Ang kalaban kan lamok, spider. Dapat yaon man mag-imbento man kitang spider na nagmo-monitor para sa mga siring kay ni na mga drone. Madi-detect ninda na ini palan bako ining basta-basta lamok sana kundi drone o yan. Yan ang dapat imbentohon pang kontra dyan. Nagka-issue na nga ni po kita ning pag-i-espiya. Gamiton tapuan sa tuyang dunong man, iyoman sana. Mag-imbento kita nin spider itong kulagbaw. Ang kulagbaw po, ang spider, kalaban kani ang lamok. Lamok ang pinakan pagkakan kani pati ang langaw. Imbento man kita para ma-detect ninda. Kamu man nga ang ma-detect duman sa drone na garo lamok na pinag-imbento duman sa China. Imposible ang maglihim kung ikaw ay sabihin ka ng lahat na narinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang ka bang saglit. Ito ay hindi justice na pag-usapan lang. Good afternoon, Ma'am Esther Gunawon ng Pongan. Happy watching po. Bueno, inabot na po kita kan sa tuyong oras. Kami po mapaaram naman sa programa Buhay sa Barangay. Nakibanin na to sa technical side, James Sonoco. Iniman po, Giraray, ang sa indong lingkod. Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Salamat po kan sa indong pagkantabay. God bless you all.